Hello. I've been lonely. It's not a birthday. Mm-mm. Lonely. Chocolate pie. Hi guys. It's right up the home.
Hi, Apple G. Hello, hello, hello. Hello, hello, sir. Hi, Apple G. Salamat. Ngayon pa ako nakapag ano. May ano ko, ilang oras na ano. Umupo dito sa grid. Kumusta, Apple G? Anong ganap? Ano bang ganap ngayon? Kumusta ka, sir? I'm doing good. A bit good. Okay lang. Ang galing ko na nga ito. Narinig naman ako eh. Ayan. So I'm a bit okay in spite of a busy day. Busy masyado. Namiss ko lang humarap sa camera kaya sumaglit ako. Saglit lang to. Kumusta naman, Apple G? Kumusta ang buhay sa Japan? Japan talaga. Hi, host. Thumbs up done. Hi, Tommy Man. How are you, Tommy Man? How are you doing? Kumusta? Thank you so much for coming. Tommy Man. Okay. I'm looking at your video, Tommy Man. Okay. Ano na silent tulis ka rin? It's small games. Hi, thank you so much for coming, guys. And thank you so much for the thumbs up. I just came to this live for just a few minutes, I think. Silent ko na lang. Naririnig si Tommy, yung ano ni Tommy na. Dito. Ang sarap na sarap sa finger. Sweet Babe TV, Papang. Hello, Sweet Babe TV. Mamang, kumusta na? Mamang, super busy ko talaga. Kasi nag-number 1 ang Cebu ngayon. Ang daming ano, pinadala na nga ng ano eh. Pinadala na nga ng ano, galing sa ano, Manila. So, frontliner kaya yan. So, super busy. Na-miss ko lang talaga umupo saglit.
Kaya ayan, umupo ako saglit. Init. Init dito ngayon. Umuulan-ulan dito eh. Lalong maraming nagkasakit. Okay lang to, fan. Hindi na ako nakadalaw sa inyo. Di ba? Mag-uumpisa naman ako magdadalaw sa inyo. Magpa-fashion. Mama, anong ganap? Anong ganap, mama, sa life? Ano ko pa, ang layo ko pa. Ikaw, kumusta ka na, Papang? I'm doing good, although very busy for the past few days, weeks. But fortunately, still kicking and in good health. So, salamat naman. So, alam niyo naman siguro na anong ganap sa Cebu ngayon. So, Cebu is the number one now in the Philippines. So, nagpo-concentrate yung government natin ngayon sa Cebu. Hi, sweet babe. Shout out po sa'yo. Sabi ni Tommy Man. I'm watching for Tommy Man, actually. Bibisitahin ko pero hindi ko na kayo na-visit talaga. Ang lagi ko lang napupuntahan na si Kimari pero saglit lang din. Pero don't worry guys, I will be starting visiting you again. Just ano lang, yung tipong pagod kasi nakakapagod tapos yun. Buti ngayon wala akong trabaho, wala akong what they call this one. I don't have any call for the barangay now. So the other day kasi may ako sa barangay, may hearing ako. Ito kasi mga kapatid natin, kung minsan hindi nagkakasundo, so kailangan natin ipagkasundo. Ayun. So, kumusta ka ha? Wala pa fang. Hi, sweet babe, shout out sa iyo. Ay, Tommy Man, ano po yan? Si Hild Garcia Valley. Ay, ayan pala, nilapag na pala niya. Tagal na din. Hild Garcia Valley po, ayan, sa Mystic Valley. So, si Hild Garcia po siya. Yan pag naka-main niya, Tommy. Si Tommy is, may mga silent L siya, tapos mga pag-games, mga laro. So, check ko lang. Ayan. So, matagal na pala kami nagmahalan. So, maraming salamat talaga. At least, punantahan niyo ako kahit saglit man lang. Yun, although this would be only, it will take only minutes lang. I know, hours siguro, hours lang siguro. 1 or 2. So, ayun, binigyan ko rin ng time. Kasi puro silent LS na lang ako. Kasi yung silent LS, hindi kailangan masyadong effort like talking in front of the camera. Not unlike this one. So, ganun talaga ganun talaga ang resolution ng mga taong busy. So, mag-Google silent na lang para at least hindi masyadong, at least nakakapahinga din. Ayun, so maraming salamat at sa mga patamsak ninyo dyan. Maraming salamat sa 6 na milyong nandiyan nakasubaybay ngayon. So, ano bang mga ganap-ganap sa buhay? So, siguro dito sa Cebu ayun, masyadong mainit yung sitwasyon at saka ng weather. So, kanina umulan na, kanina madaling araw na nagtatrabaho ako. So, by this afternoon, ayun, malinsangan. Kasing alinsangan ng mga balita dito ngayon na nagaganap sa Cebu. Ayun. Pero sana, awa ng Diyos, sana matapos na rin ito. So, hi guys! Kumusta naman po dyan sa 7 nakasubaybay at nanood? Abay, mag-comment lang po kayo dyan at huwag nyo naman kalimutan mag-thumbs up. Kawawa naman si Host. Ayun, kawawa si Host. Super busy. Ayun, so maraming salamat po. So, ayun, sa mga hindi ko pa kaano dyan, abay, sige na. Pakidikit naman po. May isa pa dyang nanonood. Pa-acknowledge naman po, sino yung bagong pasok. So, may bagong pasok, hindi pa nagpa-acknowledge. Sana magpa-acknowledge siya. Ayan. Hold on. Ay, there we go. So, anong ganap, Mamang, Apple G, ay isa ko. Shout out sa Team Loyal, Team Tulungan. Ayan, nandiyan sila. At talaga. BG lang si Apple GBC ata. Hi guys.
tuslok na. Sam Expo TV. Hi, Sam Expo TV. Can you please recognize just Fakang, ito, antok na. Uy, sige, matulog ka na, sweet babe. Here lang to, Fakang, ha. BG kita. Sige, ano, wala ka, galing ka pasok? Or ano ba? Hi, ano, Sam Expo TV. Andyan si, hi, it's Nampadora. Uy, congratulations na, it's Nampadora. Oh my God. Hello, everyone. Sam Expo TV. Ay, jakitan kita. Bali, andyan si It's Lempadora. Mga legit yung mga nandyan, mga monetized channel na po yung mga nandyan. Sam TV. So, ayan. Pwede mo yan sila dikitan at legit naman talaga yan at bumabalik yan kasi nga mga, ano yan, mga responsable pong mga YouTuber yan. Andyan din si Tommy Mans, Sam Expo. Andyan din si Apple G. Ayan, baka pwede niyo kayong magdikitan dyan, magmahalan kayo. So, kumusta naman? Sam Expo, taga saan ka? Check it out, hold on. Just one moment, please. Let me check. There you go. Hello everyone and everything. Oy, kalami og kuan oy, lami kay pamati si kuan o. Si Nimpadors. Dahil it's Nimpadora, sulit na ang kuan dahil no, kapoy dahil no. So you are really now succeeding the ano. Hello po all, sabi ni Tommy Man. Ayun Tommy Man, mga legit na yan, mga yan. Naku, pwede mo yung mga dikitan yung mga yan. So I check na already Tommy. Let me check ano daw. Sam Expo TV. Sam Expo. First time mo yata Sam Expo. Pero friend na siguro kita. Parang I can recall your name. Let me check. If hindi mo ako kadikit, hindi mo ako dakitan, babalikan kita ng ano, tatlo. Ay, hindi pa kita kadikit. Uy, laki ng bahay mo. Sam Expo. Tuyo, gulay, tuyo, prito, mukbang. Really? Padalan kita na ano ko ha. Yung ano ko lang, yung... Ay, ano? Sam Expo, di ba si ano ka? You look familiar to me ba? Sa ano, kapunta na ako sa bahay mo, di ba? Kumusta na po? Ayan, oh. Iwa-watch kita saglit ka. Pwede natamaan yung camera ko. Si ano po, si Sam Expo TV po ay ano, if I'm not mistaken, pero, okay, kasi hindi nga kita kadikit sa ano ko, kasi ninja ko itong ginamit ko para buksan kita. Ano, sa ano to, sa San Carlos City, am I correct? Abay, may harang na. Sa may Expo, grabing busy talaga sa live, so minsan lang talaga ako nag-active. Negros ba? Sigurado ka Negros? Dili San Carlos? Nakaano akong Negros. You look familiar kasi. Baka namata-mata lang ako. Ako? Haba ng ano mo? Harang mo? Hindi ko pwede maipakita. Kaya pakadalan kita ng isa ko ha. Ito. Ay, sandali kasi may harang pa. Ano, Tommy Man? Ay, si Tommy Man pinapanood ko sa kabila. Ayan, maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Naku, andito naman yung harang na napakataas. Ang tagal natin makaano. Sam Expo TV, ang taas ng harang mo. Pag lumabas itong harang na ganito, naku, ang tagal talaga. Seems like a documentary ba? Hindi ko pwede maipakita. So, matatagalan ako dyan. Pero dyan lang yan. So, hi po sa lahat. Nakadiri sa Negros host. Yes, I've been in Negros. Pero ano lang yon, it's a side trip. Parang ano bang ginawa namin noong time na yun. Sa side trip lang yun. Pero not totally talaga yung tumambay. Akala ko sa Expo TV, kayo yung pinuntahan ko, isang vlogger din sa San Carlos City. Yes, di kita noon pa pagpunta mo din sa balay. Lagi ko sa inyo ha. Kauban ako si Kuan ba? Angel ba? Negros, di ba San Carlos City man na siya?
Negros din na. Sa Carlos City. Huwag niyo kalimutan. Di ba nakatog mi sa inyo? Itong pag-fiesta. Ayun, kumusta naman, sir? Ayan, si Sir Sam Expo TV po, guys. Ay, nakasama ko yan. Kaso lang, late na kami nakapag-talk na. Isa para siyang vlogger din. So, dahil kung alam lang namin sa isa't isa na vlogger din siya, dapat nag-connives na kami doon sa coverage sa ano ba yun? At, Pinta Flores. Yun nga lang, late na kami nakapag-usap kami later after the Pinta Flores, which is we are about to go home na. So, in the next early morning. So, pero doon kami na kumain sa sarap ng pagkain nila, grabe guys. Sarap ng pagkain nila, super. So, we wish to go back dyan, sir, sa So, naka-work at home kami ngayon. Hold on ha, subukan kong ipaano sa'yo si Angel. Si Angel. Saglit ko lang. Saglit lang po, Sam Expo TV. Kontakin ko si Angel. Ayun. So, maraming salamat po. Sana makapasyal din ako sa iyo. Hindi ako nakapasyal sa iyo. Sana makapasyal ako sa iyo one time. Kadikit kita ito sa main ko, pero hindi kita kadikit dito sa isa ko. So, bali ito na lang ang ayun, grabe ang taas ng harang, hindi pa natapos. At saka Sam Expo TV, wala pa talaga akong harang hanggang ngayon. Dahil, example, katulad ngayon ako bumalik with interaction live. Kasi kadalasan live, silent lang, saka busy. Ay, Christian, hi sir, ayan, nandiyan yung estudyante kong magandang babae sa balat ng lupa sa buhay ni JC Boy. Ayun. Isang guro. Ayan. Thanks sa kita ko. Thanks sa kita ko. Ayun, so kumikita ka na. Maraming pera na to sa next ko. Gusto masagot si Likikay. Si Angel. Naka-duty kasi siya ngayon. So, umaga kasi duty niya. Sir, play lang ko ni sa background, sir, mahimo sa Columpia. Wow! Lumpia, sa tinda na, para mo palit ta. Here lang ko, yes, it's na Padora, babaeng, monetize na. San Carlos City is Negros? Ba? Kukibaw Manggod. I'm sorry. Sabi ko na nga ba, yung harang ni Sir Sam Expo TV, ang harang mo, grabe. Pag ito talaga lumabas, naku, abutin ka ng siyam-siyam. Pag ito ang lumabas, alam ko na agad. Lockdown, Sir Host, pero okay rin. Oo nga, dito nga sa Cebu, nag-number 1 na nga kami ngayon dito, di ba? So, ang hirap. So, ayun. So, gusto nga naming lumabas ulit, pero hindi kami makalabas dahil nga, ayun. Hi, Sir Expo, sabi ni Etsnem Padora. Etsnem Padora, pumunta na ako sa kanila. Nakatulog na ako sa bahay nila one time. Sa San Carlos City, pag nakita mo yung yung Pinta Flores, ayun, Pinta Flores, sa kanila yon, ang ganda, tsaka napakaganda ng lugar, napakatahimik, peaceful baga, tapos ilan lang, tapos napaka-fresh, ang sasarap ng mga pagkain, tapos ang sarap lumagi doon. Yung kumbaga nag-aano ka lang. Ayan, ito na siya, ito. Gulay tuyo, prito, mukbang. Ayan, sir, pinapanood na kita. So, ayan, nakatulog na ko dyan sa kanila one time. Fiesta sa kanila noon. Daming pagkain, ang sarap. Diyos ko, Lord. Fresh air, you all need that. Yes, lalo na ikaw kasi monetize ka na, kailangan mo magpa-unwind. Unwind, charot. charot. Kumusta na, host? Tia Mars Vlog, miss you, kuya. Ay, Tia Mars Vlog, kumusta? Namiss kita, super. Nakita ko yung FB mo nung kumakanta ka. Kasi busy ako. Inano ko na lang, na-scroll ko lang ng ganyan na. Tapos gusto ko man tumambay kasi lang ang dami talagang ginagawa.
dami namin ginagawa ngayon, lalo na sa nangyari ngayon dito sa Cebu. So, as a frontliner kasi minsan, ang dami ng apektado, kaya yun. So, naging busy talaga ako. So, sumaglit lang ako ngayon, parang na-miss ko lang yung camera saglit. Ayan, it's ni Padura, grabe siya, oh. Bitaw. Hoy, it's ni Padura, kadikit mo na ba si Tia Mars? Magdikita na lang kayo dyan. First the channel, tambay lang. Ayan, nandyan si First the channel, ang babaeng, bagong monetize lang. Ako na lang yata ang hindi pa monetize dito. Sa totoo lang. Sarap ng luto niya. Sir, Sir, Sam Expo, salamat talaga ha. Very accommodating si Sam Expo talaga guys. Pwede na to siya sulngon sa ilaha. Sam Expo, dami mong harang. Guys, punta tayo sa San Carlos City pag fiesta. Andyan si si Sam Expo TV. Doon tayo matulog sa kanila. So, ang ganda doon, ang sarap ng lugar, ang sarap tumambay doon ng ilang araw. Tapos may party sila kung saan nandoon nagaganap yung mga pa-show, nagiinuman, yung ganon. Nasa ilalim ng kahoy lang na malalaking kahoy, parang park nila. Ang sarap. So doon kami tumambay the whole night, inom-inom lang, ayun. 2 nights kami nakatambay doon. Ayun. Salamat talaga Sam Expo TV for your you're very accommodating and sa sarap ng biko mo. Pero nakakatikin ng biko na iba. Ibang klaseng biko to kasi nasaray ko sa biko ng Cebu. Ayan, hi guys. So maraming salamat po sa inyong lahat sa pagbisita. Tia Mars? Grabe siya. Okay lang, uy. Tia Mars, hindi na kita nabisita. Super busy. Ngayon lang ako nag-live ulit ng ganito. So puro silent lang ako. Pantapat ko na lang sa kabisi ng buhay. Ayan. Hindi ba obvious na wala pang masyadong tulog? Kulang pa sa tulog. Feeling ko naglalaki na yung mga ibang at nag-iitim na. Ayan, kasi trabaho ko gabi. Yes, Negros ang San Carlos City. Ayun. Call center pa ka. Oo, call center pa rin po sa Expo TV. I'm working together with Angel. So, kinunta ko nga si Angel kasi siya ngayon, duty siya ngayon. Ako panggabi kasi ako. So, home base kami lahat for that home. Kasabot man ko Kuya Dion, host mo. I love you, Tia Mars Vlog. I really missed your laugh talaga. Yung mga smile mo na wagas, pampawala ng stress. At saka yung tagay-tagay. Sana makaakyat ako sa iyo minsan. May ka ba? Live ka ba? Kailan ba live mo? Sana makaakyat ako. Para at least na lang support minsan, di ba? Ngayon. Ang hirap talaga kumita ng pera, guys. Kailangan natin mag-work talaga. Kaya lang, yes, press the channel, chat ka lang. Wala pa si Father, pinadalan ko yun si Father para mag-abot kayo dyan. Wala pa si Father, hindi pa sumagot. Gipakita dyan host na, thanks ha. Oo, ito nga, nagmukbang ka ng tuyo. Ito yung bahay nila, guys. Yan, kumakain siya ng tuyo. Hindi ko pa pinindot yung pula, mamaya ko papindutin yan. Ayan, tsaka yung tatamsa. Hindi na ako magkomentaryo. Ayan. Huwag mo na balikan Sam Expo TV kasi lang naman yan. Ninja Bells ko lang naman yan. Tsaka dikit-dikit na lang kayo dyan, magmahalan kayo. Lahat naman kayo dyan, puro monetized channel. Except lang sa akin. Pero si Hilds Garcia, sulat ko si Hilds Garcia kasi nakatambay siya ngayon at ang gamit niya ay yung ninja niya. So, isulat ko na lang dito guys. Hilds Garcia, vale. Ayan. Oh my God, breakfast tayo guys. Anong ulam mo? Promise ang hirap yun. Lagi, busy ba? Lisod kayo magkabuang. Hay, kuan! Naay, mga musta ni mga taga San Carlos City. Pakita sa video, B. Ha? Pakita sa video ba? Katapag-ipoyan ba? Imong kuan, parinti. Pakita ba? Sa video ba? Kaya pakita ta ka diri sa camera na ko. Asa ka ng camera? Pakita sa lagi para makita nimo. Ay kuan Sam Expo TV ato si Angel kausap ko na ngayon. Yung ba sa kakaliwat nimo dito di San Carlos City ba ato dito yan ba? Where? Nara dire, nag-istorya ni Karon. Pakita sa naon kay pakita ta kaniya. Atong vlogger ba si kuan, si Sir kuan Sam Expo TV. Dudunggan kaniya Wala siya magpakita, sir. Hello, mga vloggers.
Oo, bitaw. Nakakasalitan, day. Bitaw, sir. Ito na, sir, Sam Expo TV si Angel, oh. Nag-video call kami. Wala daw siyang league. Kumakain daw ka sa TV. Hey, sounds nimo sa TV, madao Ay, ko. wala din mag-ikuan. Apple G, ayun, yes. Pag wala na kagaw, bitaw. Manuroy ni diha sa inyo balik, sir, Sam Expo TV. Lami kay muhang mukbang diri nga tuyo buwad prito. Nanasa kay harang, no? Ginahan ko kana na kay harang. Ako kasi paano-ano lang. Kaya itong mga kasamahan ko dito na ang ano na sa akin din. Minsanan lang. Sige na ay. Kuan, Angel. Ayan. Oh my God. Ayan. Hi guys. Yabag siya mo ba yan? Ayun, gusto namin lumabas, hindi kami makalabas. Gusto namin kasi kailangan talaga sa call center yung tipong gano'n kayo. Yung nag-aanuayin kayo kasi stress yung kasi na trabaho. Pero nga lang, yun, tiis-tiis muna kasi hindi nga pwede makalabas. Ang init dito sa amin ngayon, grabe. Tambay lang sa tabi. Ayun, maraming salamat, President Channel. So, President Channel, punta tayo dyan sa kanila. Sa San Carlos City. Uy, ang ganda na talaga ng San Carlos City, grabe. Sasakay ka ng ano ba yun? Yung maliit na barko. Lansa ba yun? Yung parang tipong cooking soap, So, nag-ano ka na naman ngayon para content mo, no? Okay yan, maganda yan. Ayun. So, maraming salamat po. Shout out po sa lahat na nandito, nakasubaybay at makanandyan lang, nagmamasid. Dito sa Cebu, pag umubo ka, delikado. Titingnan ka ng tao. Hala ka, umubo siya. Ayun. Collab naman tayo someday. Ay, Vince Carl Luis Chan, hindi ka na pumunta dito. Ano nangyari? What's happening? Your friend is looking for you because of the rise. Sige, collab tayo. Lagi ka naman nagsasabing collab tayo, hindi ka na pumunta dito. Punta ka dito kasi may gagawin tayong collaboration. Charot. Tayo, mag-recording tayo. May i-record tayo. Pinaplanuhan. Yun. Tatay Sam niya. Kasi Tatay Sam niya. Okay, oo. Tatay Sam niya. Ayan. Wala na, nakaano na ng TV ka, pahinga lang katapos na siguro. Self-quarantine ako, giubo o gisip ko na. Uy, pag-ari. Ayan na, Dito din yan sa Cebu, sa area namin yan, si Vince Carl Luis Chan, naka-quarantine daw siya. Dahil inuubo at sinisipon siya. Uy, my God. Uy, pagtuob ko, no, ayoko no pagtarong ka, gilantan ka, wala. Hala, mag-careful, dyan ka, Vince, ay. Simba ko, gadanghag lang, ay. No, ano lang dyan pag-ari, kung mauna. Pag-self-quarantine na lang din, ha. So, Vince Carl Luis Chan, guys, ay hindi yan nagwa-YP. Bali, yan ang sumusuporta at sumasama sa akin pag may mga may mga gig ako. Tsaka siya yung nagiging cameraman ko. So, andyan din siya sa mga content ko. Yung pumunta kami ng marami kaming content kasama siya, maubitaw jud ko ni anak kay na ako'y symptoms wala man ko gihilantan. Okay. So, asymptomatic na siya. But you have to undergo swab test para sigurado. Well, anyway, thank you so much. Danghag lang ay LOLs. Grabe siya. Ayun. Marami nagpaulan na naman si Limpadora ng tamsak. Ayun, maraming salamat. Ayun, Vince, pa-check up ko na dayon para sigurado dayon ta. Ayaw pag komportable lang. So, ayun, si Vince Carl Luis Chan po ay estudyante din pa rin yan dati. Patambay lang. Hard. So, ayun. So, dito yung nakatira sa amin. Kaso lang, ngayon, nag-asawa. Ayun, nandun sa asawa niya. Waiting pa ko sa test kits for rapid test. Okay. So, hopefully, everything will be fine then.
Well, anyway, uso naman talaga ubusin po ngayon dito dahil sa weather niya. Biglang uulan ng malakas, biglang katulad ngayon na init. So, ayun. I keep touching my hair. I don't know why. I'm not comfortable or because I feel like I like my hair. Kalbo. Ayun, so, maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan, so shout out po sa inyong lahat dyan. Sa mga lalabs ko. Ayun, tapos na some expo, ayan, pwede na ako. Hindi na lang ako ayun. Hindi na lang ako nag-comment. So, inano ko na lang. There you go. Tapos na ako kay Sam, punta ta kay Tommy. Hi guys, yung mga lalabs ko dyan, wala namang problema kasi lagi ko ginamit sila sa mga, pero mamaya mag-scan ako yan. Ayan. Hi po sa lahat ng kanina 11 million, karon 9 million na lang. Sa baba, busy ata. Well, anyway, thank you so much sa mga patamsa at sa pagbisita. So, Tommy, titingnan ko si Tommy. Ano pa ba si Tommy? Tingnan ko si Tommy. Balik. Tingnan ko ulit. Ayun, so, ginagawa mo ngayon, Nems, nagluluto ng kumakain? Kasi si Presley Channel nagluluto. So, ayun. Saglit lang ako, guys, actually. So, mga ilang, lang siguro, mga 1 hour lang siguro. Para at least makapahinga ako at makatulog ako ulit. Kasi maaga pasok ko mamaya. Road to 2K naman nag-subscribe. Ha? Wala pa, layo pa, eh. 30 pa dyan, layo, I promise. Lagi mo nakagwaiti, Vince Carl Lewis Chan. Lagi mo nakagwaiti din ha, samtang nakasa koan. Sa Diamond Love, natagot di ako. Hello Day, musta sabi ni ayan. Okay. Kanina. Hi po, Presley Channel, hello sa tanan. Ayun, Presley Channel, punta tayo kina kay Sam Expo TV sa Negro, San Carlos City. Nindot kaya nga dito. Daga na kitang giplanuhan yung adtuo, no? Oh my God. GV Jereses Sweet Celos, bago lang sa LS mo, pero tagal na kita dikit. Talaga? Hi, how are you? How are you doing? Kumusta naman? Visit kita saglit. Panoorin kita agad. Kasi mga bago yun, bisita ka agad. No? Kasi yung mga nandyan, lagi na yan, suki na yan palagi. Hi, salamat naman sa pagbisita. At salamat sa patamsak, GV Jirek, Sis, Wits. Ako, nabubulol ako. Diyakitan kita. Lahat ng pumapasok, dinadyakitan, except ng sa mga names. Sa mix ko, andyan lang nakikinig. Tatay Sam, nahog ang cellphone ni Angel, no? Sa pagtawag na ko niya ba, nahog ang cellphone. Gingan ko, nahog akong cellphone ni Muda. Amot na nabuak ba kati yung cellphone? Ay, Jerry. Sweet. Ang hirap. Ang hirap naman ang mo. Ang pangalan mo. Dali, bisita kita. Tapos na ako kay Sir, Expo, kay Tatay Sam. So, puntahan kita, JB. Hold on. Gamitin ko lang yung main mo, yung Ninja Bells ko para madikitan ka rin ito. Jerry, bubulol talaga ako. Jerry. Ganun talaga. Ganun. Jerry. Sweet. So cute, the name. I love the name. There you go. You look so pretty here. Tinolang manok. Are you still there? Jebs?
Di kita ha. Ay, laki na. Mataas na yung ano man. Dami mo na ano. Kisay connection ang hinay ang ako ang imuha host. Actually, I'm monitoring. I have to monitoring. I have to na nag-monitor. It's doing good naman. Hindi siya umiikot. Ito pinapanood na kita, Jerry sis. Bali, padalhan kita ng ano ko ninja ko. Pero hindi ko pwede mapakita kasi nakaharang. Ako na lang talaga ang walang harap. Kawawa naman talaga ako. Yan, later ipakita ko sa'yo pag natapos na yung harang. Hindi naman to masyadong mataas. Di katulad kanina kay Tatay Sam, ang taas. Yung ano baga, yung harang na documentation. Documentation na harang, Diyos ko, ang haba. Ang tagal matapos. Ito, lang, saglit lang. So, GB Gires Sis, Jerry Sis, tama ba? Pa-pronounce. Papapuntahan kita, padikitan kita ng isa ko Ninja Bells. So, pinapanood kita niya ng Ninja Bells ko. Nasa isang fast food pa lang ako. Ayun, wakas, tapos na rin siya. Ay, meron pa. Ayun, maraming salamat po guys. So, once again, this is Din Carlos Pasabtakwa. I'm gonna be with you for the next 1 hour and 20 minutes. So, saglit lang. Kinsay collection hinay. Okay, hi Besh. Hi, Besh. So, Vince Carlos dyan. Hi, Candelaria. Candelaria, how your baby? How's your baby? How is it doing? Oh, you have to be very careful because you're a pretty male. And Vince now is on the symptoms of. So, both of you should undergo So, ingat kayo palagi dyan. Kasi tayo ang naanohan ngayon Ang Cebu ngayon natamaan ng husto. Ayan. So, well, anyway, thank you so much sa pagpasok yung dalawa dyan. Sana humiwalay ka ng para at least dalawa kayo dyan. Tapos mo tamsak dahil mo para at least magtuwas yung tamsak. Ayun, tinulang manok with malunggay with GB Jeresis sweets. Ayun, bawang. GB ay ito, naka-play ka na sa akin. Tingnan mo, Besh, libre og burger og ice cream, buntis here. Charot, mapa-deliver din na, gadang lang na. Yan, malunggay. Sarap naman ang tinola. Namiss ko tuloy ang tinola bigla. Ayan. Sarap kumain ngayon na tinola. Ayan, so maraming salamat po sa 10 milyong nandyan na nakasubaybay lang. So, anong mga ganap natin ngayon? Salamat, host. Ay, walang sapayan. Ako sa daghan og plano pero di kalihok tungod sa kagaw. Lagi, sir, Sir Sam Expo, Sir Sam, daghan jud kaayog plano pero hanggang plano ka na lang. Nag-frontliner ako, di ba? Kasi nga, nasa barangay ako. So, ang hirap talaga. Super hirap. So, ayun. Lalabas-labas ako dahil na tumutulong din ako tapos pag may healing. Pero hindi talagang totally. So we cannot go beyond the borderline since because of this. Who some thumbs up pa? Shout out naman dyan. Ay, Bibot Libre 69, ang dami mo dyan ang dami mo dyan maiisda na puro monetized channel. So, ang hindi monetized channel tayong dalawa na lang. So, ayan, pag anhan mo yan. Andyan si Vince, Si Chan ba? Si Vince Chan. Katong, police. Daplin lang, host. Ayun, Bibot Libres, dagan kay kag makuha. Nandiyan si Sam Expo TV. Hi, Ma'am Beb, si Sam Expo TV ba kay taga Negros? Biya na siya taga San Carlos City. Katong Pinta Flores na ko. Katong nag-overnight. Dito may nag-overnight sa ilaha. Vlogger din yan, monetize na po na siya. Dito may natog sila, dito may nag-overnight. So kung gusto ka, manuroy ka dito, balik sila, guman sa Kagaw. Unya na ko, mangisda. Ayun. Kana si Sam Expo TV, Ma'am Bebs. Bibot Libres 69, Sam Expo TV is one of the, okay ra ba? Okay na siguro, Ma'am Bebs, para at least ma-promote ni may school because I'm wearing it biya, SPCFI. So, pero ako yan, itago. My uniform. Di ganahan ako ng sulabari para ma-absorb kay init. Sam Expo TV, Bibot Libre 69 is one of the owners sa kang Dr. Rosa Rosa nga schoolahan. So, mamat to niya si Dr. Rosa Rosa. Di hatod kaayo ka sa imong school. Die hard kaayo ka sa imong school. Okay? It's just
Um, tumigil ka. Boots kayo ay isaba. Giganahan ko sa panapton kay kung mo absorb siya ba o mo absorb siya sa kung init biya karon, so that is why I'm wearing it. And then I'm look big here. Charot. I'm look big. I big boobs. Charot. Charot lang. Atik-atik. I-promote jud maayo na. Ay, ladies and hi guys. So if you have kids and if you know you have some relatives living here in Cebu, Central College Foundation Incorporated is offering for elementary, high school, college in different courses. We have the nursing department. We have the ganahan sad ka ha. Munya na kung labi kay tala kong BFF. Charot! Muna hindi na ako mapadayo ng pag-promote. Google. So, for the sake of Bibot Libre 69, she's one of the owner of the Central College Foundation Incorporated, founded by the late Dr. Libres Rosaroso, the very known, popular kini ang akong suliran in DYHP before. So she's the daughter of Dr. Lourdes Libres Rosaroso. And if you have some kids or relatives who wants to go to school, I can I'm promoting the Central College Foundation Incorporated where I used to work before. Ayan na ha. Yahaya, good anak niya. Bad siya. Yahaya, good anak niya. Siya na dito. Ayun. So maraming salamat po sa mga nandyan. Oh, mauba. Mutuon na gano'n sila. Rakatay ka. Charot, may sabili. So you can see here in the school. They have three campuses. Upat tulo lang. They have a lying in Mandaue. So that is a previous school before, and then ginawa nilang lying in para sa mga mabdos na gustong mga anak. And then they are running three campuses. Three ba? Oh yes. Highway Mandaue. If you are familiar with the Happy Mart and Metro Bank, at bang sa Metro Bank, and bus side mismo sa Happy Mart. Naasad sila sa Ramos, naasad sila sa Bulacau. Bulacau is the main campus. Ayun, I'm promoting your school. Juan, Bibot Libre sa, so tumigil ka. Ayan mo to, niya, pariharan niya sa mga trabahan niya. Wala tantangan ng libres ni mo. Doktora Libres Rosario. Wala tantangan ng libres para di sila mo to. GB Jerry sis, hindi pa ako nakapasok sa iyo. I'm still on the kuan. Ang haba ng harang. Grabe. Akala ko lang fast food, pati milk. Ay naku, ganitong haba pa. So, antay-antay ka lang. Mag-iiwan lang ako ng Hindi na ako magkukomentaryo ha. Bibigyan na lang kita ng pindot sa pula. Ayun. So, Bibot Libres, it's time for you to shine. It's time for you to shine. Murag talent show. It's time for you to make kuan ba panisda. So na sila diha daghan kaayo for monetize channel. Kita na lang duha dili monetize channel. Di pa lingot ko guys. Shorts. Ayun. So, laki ng eyebag ko, walang tulog na kumpletong tulog. Matutulog pa ako. Ayun, so maraming salamat po sa 12 nakasubaybay po ngayon dyan. Thank you so much for your spending your time with me. Shine ba oy ha, ikaw raman ang shine diha o shine og ulo. Shine og ulo. Ayun. Asa na bang mga ka-birds na to, devs? Nag-send bang ko dito? Nangatulog pa mga tao dito. Oh my God. Ayun. Again, shout out po sa lahat nandyan. Nandyan po si Helds Garcia Valley. Nandyan din po si Apple G. Si Tommy Man. Nandyan din. Who else? Si Etsnim Padora na bagong monetize na. Sam Expo TV, the monetize. Puro na sila monetize actually. Kami na lang dalawa ni dito. Tommy Man, it's Pedora, Sam Expo, Christian Barwell, walang YT po yan, estudyante namin yan ni Ma'am Bebot before. So nakatambay lang yan dyan. Si Vince, Luis Chan, ayan, estudyante namin ni Ma'am Bebs yan. So
walang YT yan, naka ano lang yan, naka support lang yan. Firstly channel, ayan, bagong monetize din na lumalaban at umarangkada ngayon. Kasama si Etsnim Padora. Tia Mars Vlog from the Team Loyal na nandyan pumusita talaga. Maraming salamat po guys. I'm not saying thank you because I'm about to leave. I'm just shout out to you guys who are here. At saka si Jerry C. Sweets na nanandyan. Ayun. Okay lang host, basta dito lang ako. Salamat Jude. You're welcome. Naapa ko diri sir, paluto lang. Ayun. Sige, Kirsty Ann Barwell, ambot asa ang imuhang best friend sa gugma. Na-miss ito na ako gahapon. May akong nakita ko ano sa take of picture. Naabtan ako nakita nung nag-take of picture. Okay, unsa na si gibuhat mo. Tibaw ko adto sa to niya ipadani mo. Nindo ta pag-promote ni host. Oo, Sam Expo TV. Ayun. So, marami kaming Sam Expo TV, Tatay Sam daw tawag sa kanya. Sam TV, but I don't want to call you Tatay. I don't want you to have that calling. So, let me just call you Sam. Sam is Sam sa San Carlos City nung pupunta namin diyan. Dami ko nakita ng mga estudyante namin before, na mga guru na. So, na hindi ko nga lang na-interview during my vlog. Ayun. Pero marami doon, mga public teachers na sila, yung iba doon, nakita ko. So, kaya tangtuwa sila nung pagkita lang sa amin. Nakarating ka dito, sir, ko nga Ito kasing vlog na to, ito ang naging dahilan. Hi po, Sam Expo TV, ayan, Minduta pag-promote news. Sam Expo TV, ayan, si Bibot Libres, anak ni Dr. Rosa Rosa sa Kini Ang Akong Suliran. If you are a fan of Kini Ang Akong Suliran way back. So, although nandyan pa naman siya, pero ayun, nag-take over yung kapatid niya, which is our president. Pero lang, huminto rin because concentrating on the school. So, ayun, kung saan ako nag-work before. So, ayan, so kasama ko yan sa trabaho sa kumpanya. Hindi na niya nga ako papasukin. Gusto kong pumasok ng part-time. Ayaw niya ako papasukin. Sama. Charot. Charot lang. Ayun, so guys, kumustahan naman tayo. So, anong mga ganap ngayon? Alam ko na lahat tayo ngayon is affected sa nangyari. Pero syempre naman, meron naman tayo mga mga personal na pinagagawa. Just like me, I'm busy in our barangay and also being a frontliner at the same time for my personal work. That is the reason why I can't go into action live like this most of the time. So, rare lang talaga. Anyway, GB Jerry Sis Sweets. Naku, hindi pa talaga ako nakalabas sa harang. Documentation ng harang mo, ang haba. Matatagalan talaga ako nito. Alam ko na to na harang na to Bibilangin ito ng magbibilang ito ng araw. Charot. Ayun. So, once again, guys, Bibot Libres, if you have relatives here in Cebu or need the closest school, places in Cebu, ayun. Gusto niyo pwede niyo naman padala yung mga anak niyo para dyan mag-aaral sa school niyo. First answer, gisenda na sad ko ni agstoli ni mo gahapon. O lagi mo ta ko gimin ganina. May ako nasakpan ako. Ito sa akong gibuhat ato akong haha Bibot Liver 69. Yes sir. Ayan. So bago lang yan siya nagwa-YT pero ang ginamit niya before kasi yung sa husband niya. So ngayon niya nag-create siya ng sarili niya. So yan ang Bibot Liver 69. So I don't know what is the meaning of the 69, Ma'am Bebot. Charot. Joke lang. Ayun. So, kasama ko yan siya sa isang vlog ko nung pumunta kami ng Usamis. Ayun. So, na-side trip kami. Ayun. Ang ganda ng experience na yun. Gusto kong balikan yun. Mambibs, balikan natin yun. Tapos mag-connect tayo sa vlog natin. Ibang klaseng yun. yung nagabihan, yung nagta-travel, yung, ay naku, damaan sa lugar na sobrang tahimik na baka may mga masamang tao, ano ba. Gusto ko yung experience na yun. Adventure. Kung saan kami nakakarating. Upon, ayun. Ito Tagligros, balik Tagligros, kami kay Negros. Labi kayo San Carlos City. We are planning to go to Kuan. Sige lang may plano, na may nakatambak ng mga plano. Lubot lang yun na mahumanan ng tagawa ay mawa. Kamura man good kay daghan mo tigo. Charot.
Ay, wa man ka ni uba. Ay, wa man ka kauban na mong side trip ato, no? Ni unang day kag uli, dali ka. Gimingaw siya ang ban na si Koan, si Bibot Libre. She was with us in Osamis. Ayun, mayroon akong vlog doon. Pero lang naunang umuwi yan kasi na-miss yung asawa niya. 2 gabi lang na-miss na niya. Nag-aatat ng umuwi. Kasi na-miss daw niya. Ayaw pa niya sabihin na na-miss niya. Charot. Ayun. Hi guys, maraming salamat sa sampo. Bright man ko, hakaka mo, kailangan man mo. Hoy! Pwede naman na, skip po siguro. Amao ba? Sige lang, sayang man po. Diha lang na siya. Mahuman na siguro na siya, madugay, sayang po sa imuhang end. Alam nyo guys, may nagwi-wielding dito sa kapitbahay namin, may nagpagawa. Pag once na nagwi-wielding sila, nagkaano yung ano ko. Parang naapektuhan siya. Ayan. Yung mga binibigyan ng matataas na harang talaga, as in super taas na harang, yun yung mga ano, yung super daming mga nanonood. Kaya binibigyan nila ng mataas na harang. Ayan. So, ayan, shoutout po sa lahat na nandyan. Maraming salamat po. Mango ice candy powder. Oh my God. Ano nga, pagkain man pinag-usapan, ano nila diri. Oy, ganyan sad si Sam Expo TV po kay nagmukbang og piniritong nakakagutom. Si ano po kay pagkaon ko to iya tinulang manok. Pero kay si JB ay koan po na niya pang after meals. Ice candy. Really? Si Ma'am Bibot, ay naku, wala kang makuha dyan. Bibot Libre, 69. Tagakain lang yan. Tagakain. Halos naubos na namin kainan sa ano sa SM nung nasa Mandawi pa kami naka-duty. So every time we go home, we drop sa SM. Masay po, welding sir, katong luma, gilugan. No, welding ba ka ng ka ng machine ba? Fixing the fence siguro. Malang saba siya. Christian as, mambibot ay gasunod mong duha. Kailan pa kanikuan, Ma'am Bebs, ni Christian Barwell. Estudyante nato nga na maestra nato dito sa ato ay sa inyo hadi ay sorry ha. Magi-claim na ato Abi naka-uniform. Naka-uniform. Ako pa rin uniform. Di kayo observe bagod siya nga uniform. Ius-us na ko. Ius-us na ko. Ius-us na ko kay man akong promote siyang eskwelahan ako. Ius-us na di makita ang lugo. Kay die harder ba kuno ko. Kaayo. Ambot kung kailan siya na ako. Kailan man siya. Ay, hindi siya kailan mo. Anong mo ko sa accounting na nakatago or kapirmi. Ay, mura dili siya kayo pamilya niyo. Ay, kailan din siya kay hay mambibot man ko, no? Pamagana ni mo, giaway siya, Ma'am Bibs, para di siya kailan ni mo. Tingnan imong gi-hold ang iyang kuan, ha? Ang iyang mga separation fee, iyang mga charot benefits. Joke. Kasi guys, yan si Bibot Libres. Secret, hindi na pwede sabihin, bawal na. Murag mao. Oo. I-hold siguro nimo iyang cheque. Joke lang. Supportive ka na nako, Ma'am Bebs. Miss Christian Barwell. Mahala na siya para mo support. Ay pag-ana, kay supportahan sa gana niya. Duulon sa gana niya. Sari-sari store na akong content host. Di man sari-sari store ko man eh. Mango ice candy powder. Sweet business. Okay. You're mixing na milk. Look at this. Ayan. See, I told you. Or hindi ba ako pumindot sa pala? Mamaya. Pa may excitement. Ayan. Taga saan ka ba, GB Recess with Bisaya man ka? Taga diin day ka. Asa imong location? Aray. Magandang merienda kayo, guys. Wala man nag-shakoy sa mga, gahapon nag-shakoy. Kung baka diri sa mga kay na mga magluto ba. Tapos ibaligya sa subdivision online sa subdivision. Nya halin kaayo kay mga baligya diri ka ng shakoy, may mga pabudbud, na mga pa. Pero katong budbud nga akong gi-vlog,
dili to siya baligya, kuan to siya gipakaon to sa mga frontliners sa gawas. So my sister decided to give something ba or pamerienda sa mga frontliners sa gawas. So mao tong nagkuan. Naghigmos la og budbud. GB, wag mong balikan to ha. Kasi ano lang yan, ninja ko lang yan. So ayun, may mga pabiko, may mga what do you call this one? Siupaw. So my sister naglutog siupaw, may custard, cake. Kung ano na lang naisip nila dito ng mga pagkain. Kasi siguro tumaba ako konti. Konti lang. Takot naman mo, tumaba talaga. Ayun. So hi guys, nakaisang oras na po ako. Maraming salamat po. Saglitan lang itong biglaan lang. Nakahiga ako dahil gusto ko matulog. Ang init. Kasi sandali nga. Mag-live muna ako saglit. Kasi na-miss ko na humarap sa camera. Na-miss ko na ipakita yung kalbo ko. Ulo. I miss facing the camera and talking to you guys. Di ba? Saan kayo maghahanap yan? Tayo nagdadada dito. Tapos kausap natin yung tulang computer you guys. Nananandyan. So, ayun. Sana dumating yung panahon na makapag-interact kayo. Aside from the Zoom, aside from the live stream, parang ganun ba? Yung mga mini lang ba? Well, anyway, thank you so much sa mga patambay nyo. So, Sam TV, maraming salamat na nandiyan pa rin. So, pag pupunta tayo sa San Carlos City, si Sam TV ang bahala sa atin. Ay, naku, mabubusog tayo. At saka sarap niya magluto. Yung biko niya, ang sarap ng biko niya. Doon ako nakatikim ng biko na iba siya, ibang klaseng biko. Namangha ako doon sa biko nila. So, ayun. Tsaka maganda din nila kasi hindi masyadong crowded. So, may mga petaflores sila na talaga ang ganda. Basta maganda. Fresh, ang laki ng lugar. Ayun ang lugar. Diet naman ko diet. Charot. Ito laging nagda-diet yan. Natatawa ako sa diet niyan kasi before, pagkatapos namin magtrabaho, tapos ng office work namin, nag-gym kami. Pag-akyat pa lang sa hagdanan, hinihingal na yan. So, hindi na siya makaakyat talaga hanggang doon sa tulo. So, nagbabayad kami bali monthly yung payment, yung bayaran. So, nagbinayaran namin yung isang buwan. Sa awa ng Diyos, ilang araw lang. Hindi na siya tumigil na pagod. So ngayon nagda-diet daw siya sa bahay. Pero ewan ko na ba yun. Kaya sige daw, send ko ng picture sa kuan din, messenger be, para makita na to. Ayun. Hi guys! So maraming shoutout sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong patambay. Ito isang estudyante namin ni Mambitot ng message na atambay sa balay. So, may tinawagan ako sa group guys. So I have my a very special friend na nasa bar ko. Dito lang host, thank you so much for the channel. So tinawagan ko ngayon. Hindi so much busy yata. Ayan guys, so maraming salamat po. Dito lang host. Ma'am Bibs, mag-ano ka na dyan, mag-isdaan na kayo dyan lahat. Ayan. GC, may harang ka na naman sa gitna ng palabas. Sige, okay lang yan. May ano lang dyan.
Ay guys, maraming salamat po sa 10 nandyan na nakasubabay at tumangkilik talaga. Akala ko po ay hindi niyo na ako pupuntahan dahil ilang ano na. Itong pagla-live stream ko minsanan lang at hindi talaga lagi. Pero I would like to promote lang for those who are new na I have my silent LS pero nga lang boring kasi yun dahil nag-promote tapos inano din ginawang negative. I mean, because it's a silent LS lang kasi. So, ayun. Oo, kalaban tapos puhon. Kalaban. Oo, sir. Sige, sir, ha. Bantay ka, sir. Gana na mo, bira. Sulngon ka naman. Ako nang dagan si Ma'am Bibot. Kailangan ka nagkwarta sa pian kayo na kadiya bugs pilakan. Pila ka poses. So, ito nang dadon din nga sa inyo. Mga anta atong mukbang mga buwad. Tapos pwede na ka mag-round dito silang lugar. Nindot diya. Pisco pagkain. Pisco magid ang probinsya actually. Namigid ang probinsya. Kaysa diri sa city. I-compare sa city. Ay. Benz Luis, andyan ka pa ba? Are you still there? Huwag ka munang pumunta dito. Kaya mo hindi naman maano yung ano mo. Ayan. Nagsipi ka? Nagsipi ra day ka, Ma'am Debs. Kasi pa nasa mong picture, tanaw natin mong picture ko ni kung ano ba dito. Okay, thank you. I'm done with GB. Ayun, maraming salamat. Tapos na rin ako kay Sam. Mag-ano ako, mag-scroll up ako. Tapos ako kay Tommy. Ay, wala pa rin kay content di ay. So, nagtatak ka. Mag-content na lagi ka. Uy, wala di ka na siya mag-content. Bulay okay na siya mag-content. Sayo-sayo na ko pero sa kuwan. Wala si Jenny Wu. Kaya naka-live day si Jenny Wu. Mundi wala mo bisita si Jenny Wu. Naka-live day siya. Ayun, maraming sa... Oh my God, nag-uusap na sila ng about coffee. Feeling ko hindi ako magtatagal nito. Natintintal din ako sa coffee. Ma'am Bebs, mga tumiog negro sa kuan, asa to ilang di kuan. Ina to gi-check to nila nako. Nindot siya. Ginapi ko, ginapala. Kuan ba sa nindot kay siya nga lugar. Ako i-check balik. Balikan ta ka host sa akong usapag account host. Salamat. Ay, oh yeah, sure. Mulay problema ka na Givery Sweets. Alam tong balikin ako kay ko anto siya ninja to nako. Ninja belts to. So no need to Salamat sa pagbisita Givery CC. Mabulol jud ko. GB na lang, GB para di kay kamo. Ma'am Bebs ka ni Ma'am Bebs ba? Hindi kayo lang lugar. Sa kuan Baluarte Rest and Relaxation. So, mami ang target. Hindi ko siya, no? Ma'am Bebs, kita ka? Nahingog mo, jud ko. Balikan ta ka sa akong, okay. Ayan, Ma'am Bebs, lamig istanan nga lugar. Sa mga planuhan nga, mga tumay. Nigras pang gihapon ni siya daw. Iba, katultol ka ni Sam TV? Sam Expo TV. It's a very nice place. It is a Negros daw, Baluarte. Napaka-fresh din ng area ng lugar niya. So ito yung target namin na puntahan. Na kami. Pero nga lang napinding dahil sa Tagaw. So yun ang ganda ng lugar niya. May mga diba? So may paduyan.
may pa-swimming pool sila, tsaka yung mga may mga kawayan-kawayan noon. Yan, nag-usap sila ng biko, guys. Sinong gusto ng biko dyan, guys? May biko sa baba. Kumakain sila ng biko ngayon sa baba with matching coffee. Na sila freshwater pool, na sila duyan area, outdoor lounge area. Ayan. Ang ganda. So, puntahan natin yan. Ang ganda ng lugar. So, ayun guys, sinong gusto ng biko dyan? May kumakain ng biko sa baba na may kasamang coffee. Ayan. Chinek ko talaga ngipin ko dito pa talaga sa camera. Wala ako talaga. Ayun. Sunflower. Tinanggal ko lang yung level para hindi ma-promote. Pero sinabi ko rin. Gusto ko yung baho ito. So, ayan guys. So, maraming salamat po sa inyong patambay. Abay, magdikita na po kayo dyan. Now, once again, this is Dian Carlos Kasabtakwa and I'm gonna be with you for the next 40 minutes. So, this live stream will only run 40 minutes. No, I still have 40 minutes remaining time. So, thank you so much for coming and sana po ay hindi kayo magsawa sa pagsuporta at sa pagsubaybay po sa aking live stream. So, hindi to araw-araw po, minsanan lang po pag mayroon lang time katulad ngayon. So, yun. So, nagkataon lang po na meron akong spare time. I'm about to sleep pero sabi ko naisip ko, init rin naman ang panahon. So, ayun, umupo na lang saglit at humarap dito sa camera. Christian, panghatag di ko, sir, i-barter na ko sa ako ang lumpia, ha? Dali. Nagluto og biko kay ang uyuan ni Koan, GC. Kay nag-birthday ang iyang Koan niya, nagluto. Basta na birthday diri kay magluto sila ingon ana. I don't know kung unsay meaning. So, nagluto sila biko yesterday. Ang uyuan ni GC nagluto, ana. Lami kaayo siya. So, ayun. So, pinakain sa amin lahat. Aside dun sa mga pinagluto-luto nila or ano. Pero ang mama talaga ni GC Boy, saka yung kapatid niya, mahilig talaga sa luto-luto. Magluluto ng cake, magluluto ng ganito, shako, yan. So, ginawang business na lang kasi ang daming umu-order. So, it's a good idea naman po. Aside sa nakakaon ni, so nakakwarta pag itag sila dati. Ina si GC Boy Koan, Ma'am Christy Ann Barwell, you can ask GC Boy to send you mausad na amo sa bukid sir basta na ay mag-birthday biko lutoon. Lagi magbikod sila diri. Ako kay wala ko kay ba kung ansay connection ni ansay meaning. Basta mo ako na matigdan basta na birthday nila, magbiko sila. In our family, wala man di man nagbiko-biko. Para tamis ang kinabuhi siguro no all tayo. I ko na meaning. I create lang ang meaning for myself lang. Aray, tayo ko. So, I'm here in my studio, manggod. So, ayan. Ayan, guys. So, napalibutan ako ng mga computer. Palibutan ng mga computer, tsaka mga laptop, tsaka mga phone. Ewan ko ba. Ayun, so, padala ka ng biko dyan. Sabi mo kay GC Boy, magpadala ka ng biko, i-barter ng lumpia. Dali! Padala mo lang dun sa di ba may tumatakbong bus ngayon, yung jeep. Jeep ba tawag doon? So, padala sa jeep. Palagyan na ng pangalan. Pa-drop mo dito sa Bulaco, tapos pick upin niya. Tapos padala niya sa'yo. Ay, jeez! Sarap, charot-charot ng relationship. Daplin lang. Sige, Presley Channel, Daplin lang. Busy yan si Presley Channel. Kaya po nag-live yan siya. O ako kaadto sa Baluarte. Yes, Sir Sam, Expo TV. Ang ganda. Actually, we are planning to go with Angel. So, next stop namin yan. Supposedly, sana, Siargao. Hindi natuloy. So, sabi namin, kung i-open lang yung mga boundary, sana, mag-Baluarte na lang muna. Bago kasi masyado namang malayo yung Siargao. So, kahit man lang sa Baluarte muna.
So, nakaset kami for Baluarte, which is in your place, Negros. So, hopefully, matapos na to. Oh my God. Kasi nakakaano na talaga, nakaka-bored. Lalo na sa trabaho namin na kailangan namin ng stress reliever. Kay pataas kinabuhi kay para taas ang kinabuhi man na sir mausa na sa kinaraan bitaw no ang kanang biko aside from tamis ang imong kinabuhi mo taas pa gid imong kinabuhi pero di ba ang pansit may pataas sa kinabuhi well mo gid na ilang bisang akong pagumangkon si ano si sila si kuan ba muy ayun ganun ang ginagawa nila nagbibiko sila they adapted ana nga style sa Leyte. Dahit mangkuyat, di na ko anang mga tamis. Charot, dili lang ka anang mga tamis kay dili ma-deliver dia sa imuhang balay. That's the story. Kay kung wala pay lockdown ron, I doubt nga dili ka maingon nga dad ko diri sa school. O sige, open sa school, dadaan taga Biko, bantay mo kaon ka. Sila si Cora kung dadaan. Ang akong BFF na akong padadaan. Charot, Biki kay pilit sa pilit ang pamilya. Oo ba? So, dapat sa New Year din na siya lutuon. Pilit sa pamilya. Yun, masaya nila sa baba, guys. Kumakain sila ng coffee at umiinom sila ng biko. Mga kapatid ko yan, nagpapok-papok dyan. Tatlo kong kapatid. Nagmimerienda ng biko at saka coffee. Ayan. Dali, Ma'am Debs. Nabito ko isakyan lang. Biko, parehas na sila sa pansit, sir. Oo, gano'n, no? Pansit, ginawagtang basta na birthday. Yes, Bibot Libre 69, Biko, good day. Minsan man, Jay. Ari, diri, Jay. Naman kasakyan na din. Ay, Biko, diri, Jay. Ang nagluto day kay Ian Steven, Jay. Human ako sa Siargao, ha. Maubad, Jay. Kaya mo kung yung ipauban, Jay. Adik, busy ko ato. Actually, guys, I was supposed to be with Ma'am Bibot Libre 69 sa Siargao. Unfortunately, I can't file leave sa akong company. So, I decided na, di na lang din mo uban. I choose my profession rather my koan, di ba? Kasi doon tayo mabubuhay. So, spare time lang naman to. So, but, di man sana mula ka ang Siargao. So, one day, maadto rami. So, nagsabot namin sa mga kauban. Yun nga, that is our first choice na puntahan. Pero lang, nag-shift kami doon sa Baluarte. So, we find and we see that Baluarte is a good place to visit because dili init, kay dili dagat. So, swimming pool lang siya na forest ba. So, yun. So, that is next stop na mo. So, yun ang nasa bucket list. Muban ka ma, babes? Magbalward ka ni Negros. Yan, britso ta sa ilahan ni Sir Koan. Sir Sam Expo TV. Mga unta dito, mga laming mga pagkaon. Nasaan sila resto dito, nasa sila restaurant dito. Pag abot gay namo kay gabi na kay dito ni sa restaurant nila ng dami kay mga pagkaon dito. Ito na sa akong vlog nagipakita no fish. Ayun guys, so thank you. Ayun, maraming salamat po. Saglit lang at ano na rin ako, matatapos na rin ako. So, pang ano lang po to, kasi nga, puro na lang ako silent. Na-upload nga ako ng isang content ng isang araw para kasi parang natakpan na yung mga content ko. So, I'm planning to upload every RD na lang para ma-maintain. Kasi lahat ng mga kasamahan ko dito, puro na sila monetize. Ako na lang talaga naiwan, guys. Together with Bibot Libers. Bibot Libers kasi is she's using the other account. And now she decided she didn't have any content yet. But hopefully she can have content the soonest. So, ako talaga ang tagal ko na hanggang ngayon wala pa. Yung tawa-tawa mo dyan, Bibot Libres. Natawa ka sa Biko, no? Gusto mo kumain ng Biko, hindi ka makakain kasi ang layo. Tsaka naka-lockdown ka. Naka-lockdown din naman kami. Naka-lockdown tayo pareho. Ayun.
Kinggan mo yung mga kapatid ko, super Bisaya. Lalaki parang boses niya mag-usap pag nagsama-sama na yan. So, Isko Moreno naman ang topic niya. So, ayun guys, sa maraming ay, naku po, ito pala, ingat-ingat po tayong lahat. Ayun. Double ingat na po tayo ngayon, lalo na yung mga nandito sa Cebu. Sa Manila, parang nakabukas na sila ngayon. Kita mi ni Andy, buntis pa siya. Kita mi ni Andy, buntis pa siya. Mo ba? So, nagkuanta ka to, nag-content, unta ka ato, sayang kaayo. Di maka-stricta si Andy, makiguan man ka, makigsalamong ha, man ka. Kaya kung makigsalamong ha, dinindot kayo to, unta, makipag-collides kami. Kaya nakay channel. Di siya stricta mo, okay ra siya. Mo entertain ra siya og kuan, strangers like us. Charot. Time up. Asa nga baluarte sa Ilocos or sa PCH? Sa Negros man ang nakabutang. Estudyante ni mo, Ma'am Bibs, o sige, chat. Estudyante ni mo high school, kasi chat. Sa Expo, ayan, Heart, Bibot Libres, ayan. Sa Negros, Ma'am Bebs, Baluarte is in Negros. So, it's a nice place to visit with dyan. Hi guys, so bibot okay ra sa shard daw di raman okay ra. Okay suwa ako ka baluan. Mao ba? Kay si kuan ba? Pero pwede na siguro istoryahon. Di ba? Pang content lang ba? Some expo ayun. Ayan, maraming salamat po sa siyam na milyong nandyan. And then, shout out kay Richard Raagas. Ayan. Hindi ko alam kung nakapasok na siya.
Estudyante ni Ma'am Bibot to. Check natin kung may madagdag dyan siya yan. Ayun. Maraming salamat po sa patambay ninyo, guys. Mga estudyante. Ayun, maraming salamat po. Ayan. Sam Expo TV nag-chat kasi si Angel. Ayan guys, maraming salamat po. Ako niya na i-search ang kinsa man ang Balwarte. Oh, i-search ang Balwarte nindot kay siya. Mura siya og mura it seems like I'm promoting Balwarte. Well, anyway, Balwarte is nakita naman sa guna ako gipadala sa akong kuan kauban kay mo lagi among next stop pero ay kung pakita gini na ba. Nindot magud siya nga lug. Well, anyway, I don't know kung sa picture lang. So, pero namin nianam sa akong friend nga nindot ko no kay nakaadto na sila. Nindot man siya. Dugon siya amethyst ba. Mara na sa kakahuyan ba, murag forest lang siya nga suruyo nimo na sila paduyan, na sila pool, na sila mga pagkaon and all, ayan. So, ayun. Ako niya i-search. Sige, i-search mo. Nindot siya. Nindot siya pang unwind. Kana magkuha lang ka ba magpa-relax after the busy kuan. So at least na sila swimming pool aside from the fact nga wato ka para mag-relax sa murag forest na style. At least nasa swimming pool pwede sa gamaligo, di ba? Well, Siargao, matuara ng Siargao by a later time. So ang init kasi ng panahon para ano. Ayan. Hi guys, salamat po sa inyong pa-thumbs up dyan na umabot na ng 20 milyon. Mas marami yung last time. Saan kayo mga tao ngayon? Sure, busy at ay, kayo, ano pala? Ano pala yun? The YouTube maker pala yun. Ay, hindi ako nag-post sa YouTube maker ngayon. Na busy.
Hi guys! Sam Expo, ayan, nandyan pa rin. May book libres. Maraming salamat po Sir Sam na nandyan at patuloy pa rin niya sumasubaybay. Abay, kung gusto niyo pumunta ng Negros pagkatapos ng ng issue ngayon, abay, naku, ang ganda ng lugar. San Carlos City. Si Presley Channel na nandyan pa rin. Ayan. So, sino po hindi pa magkadikit dyan, abay, magdikita lang po kayo at magmahalan. Oras na parating pang coffee break, something like that. Tulog yun po. Dito lang, sabi ni Presley Channel. Presley Channel, di pa ako nakabalik kay dun sa friend natin na bago. Mamaya ako pabalikan yun ngayong gabi. Bago ako mag-silent. Ayan guys. So, puntahan niyo po si Presley Channel. May din po yan siya. It's a monetized channel. Nagla-live stream po rin yan siya minsan. Si Sam Expo TV po ay ayan, pwede rin yung puntahan din yan. So, may LS din siya. Mayroon siya mga pa-food trip. Bibot Libres, pwede nyo rin puntahan yan kasi pa walang content yan. Sino pa ba? Si Helms Garcia, ayun, nagsa-silent, nag-live stream it din po, ayun. Si Christy Ann, ayun, support lang po yan sa mga taong gusto ng support. Ayun. Also, who else? It's name Padora, ayun. Si GB Jerry C's Sweets, ayun. So guys, bali 1 hour and 30 minutes na po ako. So I think I have to go now. Dahil baka mas CPR ako dahil yung kapitbahay namin ay nagpatugtog. Ayun. So Apple G, maraming salamat. Tommy Man, thank you so much sa pagtambay at pagsama. Hilds Garcia, maraming salamat. It's name Padora, ang babaeng ka-monetize pa lang. Maraming salamat. Sam Expo TV, salamat po at salamat sa accommodation ng pagpunta namin dyan sa inyo. At maraming salamat sa masarap na pagkain at maraming salamat sa bahay mo at pinatuloy mo kami at pinatulog mo kami. Excuse me. Sana sa uulitin. Christy Ann Baruel na laging nandyan kasama ako ay sinasamahan ako sa aking mga live stream. Maraming salamat. Presley Channel na laging nandyan din at laging nakasubaybay lang. Ingat-ingat. Salamat ng marami. At sino ba? It's Tia Mars Vlog. Maraming salamat Tia Mars Vlog na hindi ko hindi na kami napag-abot. So mabutit pinantahan niya ako ngayon. Maraming salamat Tia Mars Vlog. Sino pa ba? Kasi guys, kailangan ko tumigil na dahil baka ma-CPR ako dahil may nagsa-sound sa kabila. Vince Carlos Chan, kasamahan din niya ni Christy Ann Barwell na support lang na nandyan. Maraming salamat sa pagbisita po. GV Jerry C's Sweets, maraming salamat. Nahirapan ako mag-pronounce na or there's something wrong with my articulation lang talaga. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. I supposed to have another more 30 minutes more to go, but then I heard manggod that someone's nagpa-sounds na, so hindi na ako pwede, baka mas-CPR ako ni Lolo. So kailangan i-end ko na po itong live stream na to. Maraming salamat po sa inyong lahat, and then sana po ay magkita-kita tayo uli at sana po hindi kayo magsawa po. At samahan ako at subaybayan po ako palagi nitong aking live stream na paminsan-minsan lang with interaction. So, may silent LS po, mayroon ako gabi-gabi 7, depende na lang po. Sometimes 7, 7:30, 8, 9. Nang gabi po hanggang madaling araw po. Ito silent LS lang po. So, gusto pong magtambay, ayun, magtambay po kayo. Ayun, maraming pong salamat talaga sa inyong lahat. God bless us all at sana po ay doble ingat po tayo ngayong lahat. Tayong lahat ngayon. Lalo na po doon sa mga kasamahan kong YouTuber na nandito sa Cebu Nakastay. Ayun, alam po naman natin na kung gaano tayo ngayon. In demand in demand sa sitwasyon.
So, ayun, maraming salamat po. God bless us all and thank you so much for staying. Bye-bye guys. Kita-kita tayo sunod. Sana po ay makapag-live ako bukas at hindi ako busy. Kung hindi ako busy bukas ay magla-live po ako. Ayan. Maraming salamat and kita-kits. Once again, this is Dion Carlos. Amping ka, sir. Drink your vitamins. Yeah, thank you so much for reminding me, Christian Barwell. You too, please do same as well. Thank you so much. Once again, this is Dion Carlos. This has been Dion Carlos Pasabta ko. And I will see you next live stream. Bye-bye, guys. Maraming salamat. Bibot Libra 69. Thank you for coming. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa Expo TV, visit kita minsan. Ayun. Bye-bye. Ayan, Christian Barwil, ayan si GCO, pingi skin loads. Kung kailan ako magpo-closing, saka siya pumasok. Imong naong amping, haha. Imong naong ko no, Christian amping. Ay, charot. Nag-ilkya na sa din ay, kaswet. Charot. Ayan, bye-bye guys. Bye-bye. Parang hinito. GC Boy, mag-ano ka muna? Tamsak ka muna dyan, GC Boy, para pang add-on. Dali na ba? Itamsak sana, Christian Barwil. Yung dalawang ito, kung kailan ako magsasara ng pinto. Charot. Awa Christian, si GC, digit siya mo tamsak. Pang 3C lang unta ba? GC, may tamsak na, GC. Boy, una ko manira. Ayun, tamsak na siya. Sus, kamahal ka na yan, tamsak. Hoy, GC Boy, ningon siya, mga ikon siya atong biko. I-barter ko na niya sa lumpia, kaya naging mo siya lumpia. Makabiyahe man ko ng sakyanan hantod lawaan. Ay, nako, masi-PR na ako, guys. Maraming salamat po, guys. Bye-bye na talaga, masi-PR na ako. Lumakas na yung sounds. Bye-bye. Salamat. God bless. Ay, pumunta po kayo ng hi guys. Para pasara na ako eh. Huwag niyo pong kalimutan puntahan si Call Venture 22. Ang tagal mo, Ma'am Bebs. Call Venture 22, asawa po yan ni Bibot Libres. Ayan, yan po ang channel na ginagamit nila ngayon. Sam Expo TV, maraming salamat. Kita-kita ta the soonest. Ayun, balik talaga kami doon. Ang ganda ng lugar mo. Okay, bye everyone. Bye sir, oo nga. Bye-bye. Bye, Sam Expo TV. Maraming salamat. Balik kami sa inyo. Inubo na ako. Bye-bye guys. Bye-bye. Naghanap na ng kape.